title dia mga teman New Year theme again in the Khrista iman siya po dia nganap yang kami hatui ni tu yang title dia lah nang tahu mai dam yung maya tumamopo atau title mo imannya lang siya sa may nung katalan dia bayulan kaya dia bayulan ngaulan pa yalap siem na tumano tinglang kuma yang tuman cari-cari bawa ibu mah muhiman terima cinta saya ngaulan orang terkaya situ percaya tanam lain ngau dia mah dia apa yang kami teman kaya ngau ibu atau lain jangan memang First Peter chapter 2 verse 21 atau minang temannya yang lalu lain Kohima mengenang First Peter chapter 2 verse 21 atau ke-6 Ang cinta tawa cinta hai numani Ang cinta numan I yami boyak cinta Khrista numan cinta sama numan cinta depuja tau yang lain atau kamu mengenang Ayan Lamnyu yang Khrista Lamnyu apa tu mana Lamnyu cing nak kai ada mana tu mana tengok adalah jenis alau Lamnyu mak nam lepujan mi alau kau terkempalan ayam tu mana yung luar isi ok yang boy Buddhist lana Buddha ibu ngam the path of life happiness Mumbai pulam terkelak cina ayan Lamnyu terkelak cina I understand sangat sosial. We have to understand the root cause of suffering. Sosial sangat sosial hatau cing. Awam pa acing hatau cing dengan rumah hatau ayan Lamnyu tau laku cing. Inang ayan hatau cing bukaya sosial hatau maatamna hatau hangga maatamna cing iman. Au yang ni ayangan hatau sosial wahana baik usi wada anya yahu siyong siyahu hatau baik usi iman explanation lama yung maya atau panang ayangan hatau sosial root cause siyang hatau maatam bukai kata happiness ayan lang hatau panang siyang ayangan Islam tumanet I jai ada Muslim di pakai teman yang Islam di mana tim lapua ayan Lamnyu saya nak ada ki exact word pa yang ayam boleh iman teaching atau menang nyawa ibu teman ating lapu iman ay kahit ilang declaration of faith and prayer yung kemu lapong ayam fasting iman Ramadan atau ibadah iman fasting yang ayam giving alms giving zakat nang imane kata tercamuk doi limbu ayam pilgrimage hajj iman Mekah datang tu Muhammad pupa atau macam yang lain duit datang atau holy place tu mana Jerusalem holy city nang atau jadi iman Mekah atau datang tu mereka kembu imak pun tahu mana ayam atau 5 pillars atau iman teaching amai jamu Halo tayo iman, ayun yung mukhang hanggang tayo, halo disiplin yung alam hawa tayo hatong jamu na. Iman na hatong hangsin na serious na may isi kumaa, iman sila sa hangsin important na may hatong tuman yung luwan. Particularly katapat hawa yung ayang ako sila sa isi. Ayun po, Khrista na tuman sila Lamnyu, Khrista Lamnyu hang isi, ayang na tuman sila sa hatong hangga isi indah mana, caca mama bulan kunci, isi kama alam cah, teman bangun kunci yang lalu, tu Khrista Lamnyu everlasting, agaknya nang bulan munang, apa mama kunci, ayang hadu Lamnyu ayan life mana, tu macam ni ayan mana, life. Tahu hipokima atau life is very important. Ayat Khrista
mà chỉ có mà lúc nào pa nào mà hay em có yếu ấy hạt tu life tu mà này mong mày hạt tu tiền hạt tu à Jesus Christ Bible đâu chỉ là hạt tu life phải dùng important là mình đâu Christ là như thế mà này incorruptible miệng là như tại là hạt tu ayan là như thế mà nó hay là everlasting au po akum yan ang puhanaw ayan na như thế mà nào đâu mà First Peter chapter 2:21 may iwan đâu chỉ là hay tu mà na Khrista yang may làm chỉ là hay tu siya ama tu mà na the followers of Jesus Christ hataw man ay Christian siya mo na haki iwan na tu mà na Jesus Christa pinlan sa hati buhay ang Bible niya na mo hataw man sa hati buhay siya tu mà na buhay niya tayo the followers of Christ are Jesus Christa personal savior tawa even na pagtiya yang kay Jesus Christa gospel na ating laknang siya hataw na the followers of Christ nama buhay nuno ming buhay mano ming isi ko man na hangin mo ng church na participate na yung po kaya na namin mo kaya po yun ng Jesus Christa ating laknang kaya na nama pagtiyang di kaya na nama puhaw may dating ng siya mo namin o man nama followers of Jesus Christ kaya nga hataw natin Krista na siya Đâu chỉ nên Khrista Lamnyu tu mà chỉ là yung important na mình hama Jesus Khrista hanggang mo po chỉ nên kaya mà kaya na nuôi mo mà hanggang siya tu mà lay tayo mình mà Bible tu mà sakit na mình tu mà hawa na Jesus Khrista hanggang mo ba mo yang ngao na lay tayo He is all in all Iya tatapa kaya nga ije na mo na the gospel is him Jesus je mo na iya na ije kaya nga Jesus Christ ang launch authority mo na kaya mo Jesus Christ iya selfish na launch mo the whole history of Christianity Jesus Christ je mo na kaya po di mapota mo na iya tawa famous na mga katalana at yung mahiyan mo ang chinese iya famous na mga iya din kaya mo iya selfish na hindi kaya selfless kaya forgiving kawang iya amen na mo kaya nga iya ang magti siwa ko yung lakat iya yasa niya ito yung lakat kawan na iya magti siwa nitang kaya mo apa kawang tissue ang ini nang minyo nga kay yaku kaya nga lanjo katong yun kakaki payan nga kakan kada tumanda chama mo yang ki kaya nga libu tang pen mo ye haw yang ki libu tatan hadaw haw yang ki kaya po without sin anu yung mo hadaw kata chama yang ki anu yung mo hadaw ayen cha tumana nina Hanghi kayo compare ninyo katulungan. Jesus Christ hataw compare ninyo kaya siya ilang hangoy ng maninang. Jesus Christ ang attribute na 1 Peter chapter 1 verses 3 to 7 maninang. 1 Peter chapter 1 verses 3 to 7 daw. Minan siya sa iyo na. First Peter chapter 1 verses 3 to 7. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who according to his abundant mercy has begotten us again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that does not fade away, reserved in heaven for you, who are kept by the power of God through faith for salvation, ready to be revealed in the last time. In this you greatly rejoice, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials, that the genuineness of your faith, being
found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ. Jesus Christ, one way hayang iya katok ni matoy opo. Moba noy mo ang lang tumatahaw lang hayang opo ni bujen. Hamo no sa kuya ng hayang iman, hamo ano yan ang hayang kuyoy. Iman iyan tumatin sa alam hawata mo kadaw. Ijing attributes check mo na. Tawa ichaw sa po na. Tawa ipapima lena na ito kadaw. Bible line naman yung mong hakatay ko kadaw. Righteousness chaw sa po. Yenu yisakpo kadaw jen. Hangin na kadaw ipapima tumata remind me na how like tumana unrighteous. Jesus Christ chaw sa po na like wata tumana. Hangsin na saku ayang agakong siso na tumana. Hangsin na yuyoy na minggu hadaw hawatan na ayang na ataw ba na tuman pay voila alam hawatan. Tawa message atang pay nang chawa sabu Jesus Christ attributes jema. Matthew 5:20 ayang Matthew 1 John chapter 2 verse 29. 1 John 2:29, Romans 3:21-28. Tawa kadaw chen iwan na hangay jam message yelay no daw chen ni na ayang just kawang kakshubu tingha ku kadaw just kadaw me message kadam ya apa nang truth man atimpa Jesus Christ atimpa ada which attributes man John chapter 14 verse 6 ada ya kena John chapter 14 verse 6 ada ya kena ayan nga hadaw ba each attributes righteousness. Righteousness change na kay righteousness and just. Jesus Christ kakshu hayang kapong mo hadaw each attributes sa like wanda. Iya tumana hangga hawatan mo. Hanghiba lang na tumana niya watan mo si wanda. Katok mo dahil atui pa namin niya tumana hawatan mo hadaw hawatan nang. Wang nang hangching mo yang ninga nang na iya naulan iya lingha si putoy hayang ko yung kakakong bay kang iya hadaw matumana witness na may natang daw chine iya ling putoy siya ba practical life na iya humble hayang patience yung inanyay ko humility hayang patience hawag nang tuma passage at ang layo ko may Romans 5:3-5 inanyay mo tumana ako patience siya kinakay atau tahan ako po hayang inanyay mo siya atau tao mo cari majasa kaya nang saya yang ko siya nang patience sa enduring capacity to endure trouble opposition tumanay tayo kayo unanda tumana nanna ko hayang tumana sa ushi hatampo hadaw lante tumana nanam ko hadaw di mo na hayang tumana patience she wanted ja talaga tahan ako hadaw lepo ja matiya service ako yang hayang katanani may ako tawag na minitay mo isip na tahan ako hadaw di mo manichi hadaw patience jing ichi hayang mo yoy kawang na tumana ja na hibo hayang nga tumanjing na sa kuwi na hadaw na tumantanong ko. Patience. Kawang nga answer na niya natanong ko hadaw. Patience tumanong. Tumanong. Wala ka doon. Hayang nga patience jing wanda sau shi wanda mong shi yang ay suffering without getting angry. Sau shi mo hayang ko yun mong shi yang ay
hay là frustration về cái yo mà sau khi hay là của yo alu ba nhắc đến hiện tại nên nó cũng đầu đi là hay là mong hiện tại anxious về cái niềm của đầu như nào các ông bà timing ability to wait God's timing atau patience atau jadi kumana atau practically Jesus Khrista tuman tahu tanam hayang lagi tahu mai cawa sapu atau ini memang tuman tak tenai aku tanam hayang patience si wanda tuman atau kakak nyuma buku atau tujuh sehari jadi yang even unseen future hope kami tahu yang hilang hai tak kau nak hadau ni tanam hadau yo mai important na ni Christian na ji ang ji na faith and hope atin la ko ai mong han ko hadawa mo la ko hadau yan ang ko na ben ko ma Christian na to ma ji na se tan ko yo patience anak ma faith to ma atin la ko hadawa to ma na nan na ko kaya nga tanak ko mau ka talando Christian na mga ikaw man Jesus Christ I'll be coming back soon tawa numan yang jingin ni se tawa bay la cha shi wa de Christian nan awang ikaw man iman na sa iman tu mo tu yaw tu no ang anak yang iman tu kan sa mo Jesus Christ ni se bay la cha sa tahan mo cha kaga tahan mo yang iman ting na ku sho yelin ba ka ang ataw hadaw hibak cha mo yang the first Christian Islam experience in me ayang ko hadaw ching yiji Khrista ni sa pailaka hadawa unknown uncertain aw pailaka siya hadawa tumana tanak ko mo niya mamlak ko hadaw mo mamukay tumanya sa anak ko na mo mamuching na tumana future de tanak ko ayang mo han mamlak yan ni puchena nang buhay nang pudiri ayan tau nak kaya tau nak kaya tau nak tigibishi ayan na tumano na na wang tang ang jing di buwa ada wang na maniya tigibishi sa tumana ning nay buwa na tumantan mo yung pun buwa tau jing na tumantan mo patience sa yung buwa na nina ayan na tau tuman ada patience and humility inanyay mo dalay na kay ada inanyay mo yakan dalay wante inanyay mo nangatonya chui bản này vốn như năng của tạo thì chỉ tin này hay yang có yêu ya ha vốn năng đủ spiritual strength atau ku the humility hay yang atau humility atau các mong và mong phụ the tuman thành phẩm submitting to the will of God atau the humility hay yang atau humility in a nyai qua Oda
We cannot build the kingdom of God without righteousness. Righteousness may be on earth or in the future. Tuman yung important na mina. Tawa righteousness yung may uklak siya tuman sa among gilay na. Hataw hangay siya tuman sa hataw ng unang. Kawang pa standard. Hataw di chow sabu. Hataw kaya. Wang tang ang siya uklak. Kaya nga hatawa sa ibukiya tuman na di chow siya ulan. Lusang kata how can we afford righteousness or holiness or just she would make a man? Tuman magubay niya. Takwang magubay niya. Takwang magubay na kaya nga hataw yak ng chingay kumana. We need to be born again. Ni sa tulak mo. Tuman chingay yung mga van mo siya lang. Tuman chingay yung ichi. Tuman maglam na ay bang hinip at pwede niya po hataw righteousness niya daw chow sa mga. Hayang ko yun, mong chang chay na yan, ling na yan, kawang sisaw na inanyayin pa yung kaya, tumana ito, chow sa mga. Hato ba tuman, passage, ching hagin ng Ephesians o mali, alay tama ito, Philippians 3:9, 1 Corinthians 1:30, 2 Corinthians 5:21, hayang John, pungaw may John akong them, alingam. Ito, pungaw may John akong them, alingam na ito, bulan siya sa iunang, maru, inakayang po yung ito, siya iunang hit. John chapter 3, verse 9. Jisuwa ite chan. Atang tenghamen tawa ng nebong anin. Ini sa ibu maa, au ko kawang ang chingin nila. Ni sa ibu ko namin kumaakaw ang chingin nila. Ano kawang ang chingin nila we need righteousness. Katong yung mababang ang chingin nila, kataw tuman, righteousness mo namin na. Kataw righteousness sa ni sa ibu ko namin kumahay. Tuman, tawag mo na. Kaya nga, tuman, mong chay nila. Born again, kataw yung important namin na. Born again, change of hearts. Kawang sisyo na tuman, mong chay na yan. Iya mong kubaki, may lakad na chay na. Kaya nga, righteousness tuman na taulak chay. Kawang, Jisu Khrista tuman na receive na yan po. Jisu Khrista tuman na mongay ako. Hataw mo na. Ang chay na hatawa, give mo na. Kawang nga tuman na give. Hanghaw siya, ha. Tahu chay na tawa. Hataw example ni mapimiyanan. Hataw give. Tawa nang the Bible ta. Give them hataw yaw. She wanted na minyak siya rin mo namin kama. Hataw give na receive na namin. Hayang mo tawa nang yung yayang sepsiya kan mo hayang taw nang namumha ko hataw hawa taw hataw nang tagin mo na papayaw siya wanted na mumay siya hataw nang jine. Yak mo namin kama. The gift hataw nang jine. Hataw gigit mo na. Kawang na tumata halong siya pa. Hinghaw siya yung pa. Tawa hataw receive na namin mo namin kama. Tumata yan yung jine. Kaya hatawa. Tumata chow sabu kapag chow. Tumata bayaw mo na. Tawa jine righteousness tuman effort na amen. Tumata wang lamngaya na tawa bichi. Hayang boy. Hataw tawag jine tuman takin na nakakal chow mo na. Jine na chow mo na. Righteousness ay ang justice. Hataw agam ngawag mo na. Agam ngawag mo na. Tawa sayang yung ibigin na. Kasi nga yuwi na sayang yan ang hataw mo. Iya ay ang agam yung daw ngawag mo siya. Justice. Kakshubu siya nila kaya tumanaw. Kakshubu siya na. Kakshubu. Kawang pa perspective na kakshubu awang nakatang yung perspective na tayo. Kawang pa perspective na gawa na tayo. The biblical perspective of just doing right from God's perspective, loving, kind, merciful. Kan tayo po, ano, yung inanyay ko, yayang succeed. Ataw ka ang perspective. Deuteronomy 32:4, Psalm 89 verse 14, Psalm 82 verse 3,
Deuteronomy, Genesis 32:4, Psalm 89 verse 40, Psalm 82 verse 3, Isaiah 1:17. Daw atam mabuo na kayang puyo na daw pwede. Adaw kay hawatam na loving kan na tayo kaya nga kind. Yung tunyaya tayo kaya nga yayang succeed tayo merciful. Most often tumana yung selfish na lang siya na tayo tumabang yan na. Tawa adaw kaching selfish na sa anyay tayo siya theological college man daw siya nabi. Hado ba women's theology siya, feminist theology siya. Hado ba iyo, siya ko lang siya ko dyan. Siya ko lang na siya ka namin di ko namin no matamong dyan na yang naman yung matak na tayo. Siya ko lang na siya nga nyo siya maman siya yung namin no hado justice sa important. Ayan na hado justice man pa. Ito man fight namin man. Yung lubong na ngawa mo yan. Empoy, nyawaday wala na di mana yung may balance mo yan. Hadaw nyawaday wala yung hadaw kaya kilap pa. Ako ito man feminist theology, womenist theology siya. Hadawan na siya ko lang anyay natatangkap na tayo. Natatangkap na may bayan. Ayan na daw tumano na siya. Hadaw pa ichigay mo. Kalong pa perspective man na hadaw tiginang mo yan sa yung may sinigay ang siya ko lang na igimay ko, hataw news na dahil ko nito mo ko yung takatayang hataw chineseng ngawi justice ako ko taw na po siya yung lahat ibang siya mo yung ayun ko ito hataw kaching experience ay din mo na ayun ko human tumanan siya perspective na when we face political injustice, social injustice, ayang economic injustice. Kung siya ko naman, kaya nga katok yung way ko naman, kaya nga katok yung jingwilok sa ko naman, tuman, ang injustice daw na kayo. Lan siya, yun siya kung katalan ng siya. Kaya ko, justice sa tawag ko, tuman yung perspective ka kung na. Katok yung mong justice sa ako tawag ko. Tawagin ko justice sa tawag ko, human rights siya, yung malayo. Kaki iwanda, kawang pa, perspective of justice tuman, lutsong kita, loving, kanatay po. O ba kanatay po kaduchin kita kay, kaawang mo do'y nama, pero yuwi kita, atam, pamatang namang mana yun ang muna na yayang succeeded. Isi kama, atam ma, si mga yun ang muna na yayang succeeded. Isi kama, atam ma, yung may nagpupay na nagyayang succeeded. Kaya nga ang hijik, UAV pa na nagyayang succeeded. At gan mo yayang succeeded. Ay ang